Yes po mga ka-wonders, mag-room tour tayo, char. Mag-room tour tayo for today's video. So that's my room. Then pagpasok mo, again, yan ang babulaga sa'yo. Wow! Yung handicraft ng aking husband. And yan ang bed ko. Kat miming pusang iring. So yan. Yan yun ang handicraft ng aking husband na mahilig sa substract. So maganda talaga siya. And yan, effort talaga niya sa simpleng frames, yung mga konting design, at saka may konting malit na table ako for something. Then yan, ikot tayo. Yan, may aircon ng hindi tagsan lang gumana. Yan, may gitara pa akong natutulog. Saka may isa pang handicraft na gawa niya. Sayang naman itapon, maganda naman kasi, at saka effort siya dyan. So, syempre, ikip natin. So, hindi naman ganun kalaki yung room ko. Simple lang. Pero, pasensya na sa mga kalat mga ka-wonders ha. So, ganun lang mga ka-wonders. That's my room looks like. That's for today's video. Bye-bye!